Ingkino man tabi ilagay kayo, pamamasa ibang-imay at pabalita ang pangkang San Mateo. Yesus salita na iting kalimaga, kaling nalagad. Ingkaya niya ibang mo, kapagiwamis na ganiti. Pati tao maglakbay malayo lugar, mayroon menulakan. Ilawas na rin kayang ipo sa pinibanan ng kareka. Ingkaya ibandyan ang pangking kareka, yaringan. Likuan na yung waltang pila ang pangking kaya mismong kabyasnan ni Metong. Likuan na yung 5,000 pila, ingkatwa, at 2,000 at ingkatlo, libo. At kaiba na may intriga, mekone. Kanina mo rin, itang tinanggap ni 5,000, kaya mo na nalaring walta na kapag hindi na lagi makinapang. May mo naman hindi pagkanin ng kadwa. At tapos itang tinanggap libo, linwalya kinulkuking gabun. At sa ano siya likod, ting walta, ting kayang amo. Kalabas ni makamang panahon, ingamo rin yung sarita, pipalikya, at ningamot kwento tungkol king alagang piniwala ng kareka. Tingin mo sa tinanggap 5,000 pila, lintang yan. Sinabi na, Ginoo, likuan niyo ko pang 5,000 pila. May kapakinabang ko po malibang 5,000 o rin po. Ano nga mo na kaya? Asanting, salamat king sipagan mo't karapatan. Ang di na paniwalang ka, karingan di karin alaga, asahan mo. Ipaniwala ko lang kayo karingalong maragula alaga, may kini, magisulong ka ang kanado. Kaya ba ganito? Di lang yan naman igibo sa tinanggap at pag-libo at kanan. Likuran niyo po at 5,000 bilang palibigyan po o rininin at 5,000 ang biging pakinabang ko. Nani kaya ako, asanting, salamat kikiringan mo kalapatan. At di nga paniwalang daka karingan di karin alaga, may kini, makisulong ka kanado. Di lang yan naman igibos, aming paniwalang libo at nana. Lalo ko po ginuging maigpit kayo. Pupukul kayo kinayo tayo na mapapalo kayo kinayo simbahan kinayo na niyan. Igaganag ako. Inasay ko kayo po yung kikikul-kul ni kayo kayong sarapin. Uring-uring perelo. Alala kong may bawas. Alala kang bentang tao. Tikta ka katawan. Manigawan kaya. Bago mo pa lang pupukul yung kinayo ko tayo na mapapalo ko. Kaya ko pinagalan. Bakit mo na biltong di pera ng imam ko? Bakit balik ko? Mo sana ingasundin mo lang na hindi ka interest lang naman sana. Gini, wala nyo na rin kwalta kaya ibigla king makipakinabang kalimang rin. Uling itang atina, hindi niyang pang labis-labis hanggang lamagin ka, ibig kaya hanggang maging labis-labis, inasyaya. Dapat ipanala. At hindi kang kita kaya syaya, binati pa. Tungkol naman kinilagat kwenta ang tao ni Jose. Yung sa'yo ikarong dumagiwal, bantay na manamis at mitigis ay iba. Kapag ni Maya, balita, ikinakakaligtas. Bago ka mo po na meron po rin programa na po rin ko sa Danao. Yan pinagpita, meron tapo po paralan. Paano sa pantala po ni Garatang Parokyanos ng Kadulo, abisang mga biyayan, di malinis sa paralan. So, out of 10 barangays po, malulog po na ipapalo kay Kadulo, may ka 145,000 tala po. Aligo ako. Di ba kiray po? So, ako pa po barangay ka niya, siguro po, magkigrasya ni nga po yung mga po na 210. O 176 no po, tuloy may bilang no po din sa latuan. So 176, apulo po kalagay. Yan, miras na siguro na 200,000. Okay? So napon po, at ikaw po sa ating dati ka ng buwan ka ng klase, inasanksyon. Kwento na po na kung may kayo po rin pengarina, may po paralan man kanina, kung magdating din kasi na po din pengarina, ilang pitong ikakapatad professionals noon po. At kung rin po masabi na po kami niya, tingtulad po rin kayo ng pengaring at may palimbawa, igawa po rin ikakapatad kung sila na po ang pera at ginawa ng foundation.
At sponsor na po ni scholars, dito po kailangan abisang magal ating po nga kung vocational courses. Halimbawa ang 5 days mo po nga na ita pong cellphone repair. Test akin po nga na, bili niya pong certificate. Kaya ba't ating mo naman po at ilan po ito mo naman course ay offer. Bala mo 5 months mo po to 6 months, ito pong household appliances repair. Kaya ba't na po dito, makipag-taiwan po yung test na, dinandiyan po certificate nga. Pero hindi po yung masanding. Bayo niya po nga na-ibig ang certificate, papag community service na po. Muli yung sabihin. Halimbawa po nga narinig ko nga ng appliances repair. Idala bilang po nga na rin kung barangay at alulul. At ito pong maginanting sila ng appliances, gawang dala po for free. Pagkalita po itakalala po pero wala na ito. Mas ang piling programa niyo. Ikita mo din kung di ka kapatal, ipanwanan lang. Buwida po tigangin po, ikala po mismo ginilan. Pero estudyante na survey, masipag at ingenilan. At iba't po, basta-basta yung directory certificate. Paramdam na po marinig ang kapayarin na. Nung sakali man magaling talaga, dapat ngayon yasa lang dadake, incredible komunidad. Kanya naman po pala, hanggang kung ikinatamo mo professional board, halimbawa po rin po kay medisina, o rin po akin, bayo din po ibig ang lisensyano, kapag community service na po po, free ka rin barangay. Yan po, doktor sa akin, magpilang po oras, ito pilang po bulan. Dalaga po rin barangay, isa po maging doktor, field doctor, at di ka po pala community service for free kayo barangay. So wala mo, ang gagawin professional board, tapos ang gagawin professional, so ako, magaling kayo, pero mo ba rin sarili mo, dapat ko lang isipan, hindi ka pa rin makakam. Sumuyo ka, ikakailangan ang talento mo ganyan. So, hindi po yung huli kong hindi ng pansin, ipagilun ako. Itanong pong sabla, at itanong po kanya-kanyang talento, para pa rin. At huli nito, ang akong lugar kay puso tamo ko ipamaginakit at mamagselos kinakit. Yung kalimatan din ng tala po at wala pong ito, sel po para pareho. Ating lima, ating alwa, ating metro, at magkikala pong ganyan. Bago po nga, nung di natin kung dakalimang tatlo, masayang lang mo. Kanya nito mo pingbinyan na kayo. Okay? May mga mga po ginatama mo, ang daming anak, ipupansin na nila, kailan mo para pareho pong gilingan at talento. Ay, para pareho. Kanya na pwede magilan, yung mga po, masanding ang boses, at ang boses kong tuba. O kada ang boses kang tuba, yasa na naman mamasa. Ay, mga pera pareho. Kasi kung halimbawa, yung ganaganang tao po manager lang, hindi mo makubra. Ngayon ganaganang tao po tatanong ng palay. O ngayon po'y mag-manage ka rin. So, in Diyos talaga, dinesign na po na iba ng tao at hindi na po kanya-kanyang galit po ay para-pareho. Magkaling ka sa ating pinibigay ng komunidad. Ating pong mamahala, ating manimuno, ating pong tao talagang ating pong kagiman ba maging leader. Kasi kung metong pong leader, metong yan pong charisma. Ganagana po pwedeng maging leader. Kaya ba, ating pong tao matigiligan po kayong makilatan kaling tao. Di mo kung ipadila na di kasundo, kami pwedeng mapahali ka kung ito kung makulisak ka. Ay, ipanin mo lang. Dapat na rin ganabuhon mo at yasa ka kung manigbang ka kay pari mo. Manati ka sundo mo lang. So, it is a charism also. Mamilatan tayo. Charisma mo naman po yung tatalang mong pera ma-manage at yung pong tao. Dahil metong million ngayon, pangatlo madula rin yung pera. At yung tao, dahil may pong 100,000 after 1 month, apatutunin. Gilingan po yan eh. No? At yung pong tao, biyasang magsulisik. At yung tao pong maramahin eh. Mong wala ko ito.
Eh kung ayaw kailangan ko yung asawa na pinagharap, kasal kong self-talk. Ating tao po, talaga mas ginagawa, meron ko biasa ng salita. Okay? So, kanya-kanyang talento yan. Kanya, itapoy mo muna. Eh, ka dapat malinaki. Eh, ka dapat magselos. Ang nalang talalaki ko. Lagawin ka ng suketa. Ang mo, try to discover what you have. Itapo mo mismo yung kaya mong tanggapan. Itapo yung palawungan mo. Itapo yung gamitan mo. Pero pakisabi ni napungin mo, kaya mo sa salito. Eh, mo gamitan din sa sarili mo. Almal mo. Gamitan mo, sumuyo ka, karingan ibang tao. Magkarita, lakas nyo mamo ng ikemang kabiyagan. Anyan rin mong pamilya nga rin, Angeles lang po pamilya. Dinakunin kong masakit na po kabiyagan din, karakay na po. Anyan ang ulapos na po tingin ikere na po kabiyagan. And that is the secret of life. Namo na sa salikod na, lakas siya kung masisira, na-expand. Gawin mo po din kayo kong dilat ng stage side. Mutang pakasikat nila po, mabigat na mo. At so kinala mong imanan, ay nakal kami. Diyos ko, 2010 niya pa pala. Eh sana na mo, meron sa likod na. Okay? Dinenda ko ang stage side kong blouse. Ay kalag mo na nini, amo. Peka sikap niya, kalingman na, butang sulot niya, makaspak niya. Eh, ako na kayo. Demoneros ko. Okay? So, dapat mong kung bagay sa salikod, kaya yung namitan, posibleng mong masira. Kanya dapat, ilagay mo, gamitan mo, magkalitan mo, lumago. Okay? Secondly, ibagay mo, hindi kong amo, at inyong mong tiwala kayo kaya tipos, kanya pagkatiwala mo po yung iban siya. At saka yung pumeko, meron mo binantel, at inyong tiwala. The same thing nga, yung kumakanyang kinapag. At inyong mong tiwala ng Diyos kinapag. Ngunit kung paniwala, at itang kaya kang puso tamo, apelin na lumal tinig at sumibol, magkalita, makasaw tamo at magitang malamalug kari kapatid tamo. At bago na po nga mo gino, imbalang neto at neto, pwede ka pong pagkatiwala sana, eh tayo po sila ng tiwala ko rin yung Diyos kaya tama. Ulitan po, di ganyan ng talento, kailangan mo pakakita, kailangan mo pakakita pamilya mo, dapat mo kong isuyo ka rin parokya, okay ko Manila, lalo-lalo na kaya makailangan. Katanto niya, tingnan mo kung prinsipyo dapat ang pairal ikitama, kaya pinagkitang galit na mong pakilat. Namin pinagalit na mong pakilat. Mapalad siya. Namin pinagalit na pakilat. Ay, ako ipanda na yung po. Mapalad siya. Tao, ating takot, tingin. That is the principle of life. Basta tingnan kong takot, tingnan kong ino. Sigurado kong kaya pa niyang laban mo, marok iwaksin. Kanya nga po rin press release ba mo rin kabias na gana. Mapalad siya nga na yung ito mataw at yung asawa at yung takot yung amagin. Inglaguna nga nga yung kumipas, pero nga na itang kaya pa na yung kumipas. Bakit? At inyang takot at tingin. Kanya ito po yung netong kong bagay kapapakita ng iisip na po di fear of the Lord, na is the beginning of wisdom. Ang takot tingin mo, yung walang umpisa na ikablias ka. Kanyari kayo yung pumanan. Nung mo ituntun yung gustong dagat. At akin dala po rin ang talento, binyanin akong hinumat gamit ang dala to serve the less fortunate. Turmanan nila pong may takot, tinakot dito. Eh kung po ang problema, ipamang pastor ka nila. Pero, nung inanakit po na yung takot tinakot dito, manipon ako kung pampiyansa. Sigurado, tumingin kayo ang problema. At tumingin ka kung perang panyali mo pang pipi, pang baba. Sigurado kung kita sa putisyon, ikso ka lalo kayo. Pero, inyang takot tingnan mo gino, alam mo mas pwede, ikay yung peka. Kaya, abiyang kita mo na lang yung kaniting isa.
Dahil po ka rin kalimutan mo, yakin niya po ito ang lahat ng mga bagay tigil ni akong ibo. Nanay manita ka sa mga. Gamitan may ulitan po po sa likod ng sarili mo. Manual may, inakin may. Ba't nakita po ka ng daman mo, kung doon malagararay ka, lakwas siyang susulong, agawas siya pong ibubwa at karapul. Ingkehan ka rin ito, manakwas ka nakasuyong takal, ikaw nila.